Yon! Good morning mga kasakmal! Samahan niyo akong puntahan ng Kamay ni Hesus sa may Lucban Quezon. Tara! Nandito tayo ngayon sa may Kalawan, Laguna mga kasakmal. Time check tayo 8:40 ng umaga. At tayo ay nakaka 49 kilometers na. At ito ang ating unang stopover para mag breakfast dahil nagugutom na ako. At para makapagkape na rin dahil kanina pa ako inaantok. Padyak ulit. Inaantok ako dahil galing tayo sa trabaho. Pero Kalawan, Laguna, tuloy ang paglalakbay. Namiss ko tong lugar na to. Nagkarlan, Laguna. Selfie muna. Sabay inom ng tubig. Liliw, Laguna. Binabati ko ang masipag na hepe ng Liliw, Laguna, ang aking kumpare na si Police Captain Raymond Alfred Osea. Magandang umaga sa iyo, pare Koy. Nandito ako sa area mo.
Binabati ko din ng magiting na hepe ng Mahayhay Laguna, ang aking kumpare at kababata na si Police Captain Junjun Talampas. Magandang tanghalian sa iyo, pare. Ang haba ng palusong. Patayan to pag uwi. Magpapahinga muna saglit tayo dito mga kasakman. Dahil pagkatapos ng mahabang lusong natin kanina ron, sisingilin tayo dito ng mahabang ahon hanggang makarating na tayo doon sa may Lucban Quezon. Ayan, dito mag-uumpisa yung makunat na pahon. Dire-diretso yan doon. Kaya magpapahinga muna tayo dahil alas 12 na ng tanghali. Naghahalo na yung pagod, gutom, tsaka yung puyat ko. Papahinga lang tayo ng konti, tapos mamaya babanatan natin yan. Singila na. Gusto ko nang kumain.
Nangangatal na ako sa gutom. Ang sarap sa pakiramdam kapag ka natatanaw mo na yung lugar na gusto mong puntahan. Natatanaw ko na yung grotto. Malapit na tayo. Whew. Salamat sa Diyos. Bago ang lahat mga kasakmal, time check muna tayo. It's 2:15 in the afternoon. So kung umalis tayo ng around 6:18 sa Binyan, Laguna, it's 8 hours bago tayo nakarating dito sa may Kamay ni Hesus. Kasama na doon yung ating pagpapahinga, yung ating breakfast sa may Kalawan,
At syempre yung ginagawa nating alalay na trangko dahil hindi naman tayo nagmamadali. And according kay Strava, it's 81 kilometers from Binyan hanggang dito nga. So 162 kilometers siya sa two-way ride. Hindi tayo makakakyat dun sa taas dahil nakapadlock yung gate. But anyway, regardless kung nasan tayo, Jesus Christ is everywhere. Ayun. So magdadasal muna tayo at magpapasalamat, especially yung naging biyahe natin ngayon dahil nakarating tayo dito ng ligtas at walang naging aberya. Hihingi rin tayo ng awa at ng tawad at para maging meaningful din yung ating pagpunta rito sa may Kamay ni Hesus. And then after nun, mag-iikot tayo saglit dito sa compound para makita natin yung mga nabago dahil matagal-tagal na rin akong hindi nakakapunta rito dati pa. And then pagkatapos nun ay magpapahinga muna tayo dahil malayo na naman yung ating gagawing biyahe pabalik. So another 82 kilometers yun from Lucban Quezon naman papuntang Laguna. And then i-close ko na rin or isasarado ko na rin yung aking mga ginamit na app para naman nang sa ganun ay makapahinga muna yung aking battery dahil isa sa mga mahirap na ginagawa ko once na nagbabike ako ay yung pagkuha ng aking cellphone dun sa mga hotspot or yung mga magagandang lugar na po pwede kong makuha na ng clips. So this time around, kapag pauwi na ako, sinasarado ko na yung app na yun para at least naman maging convenient na yung aking pagdadrive at maging tuloy-tuloy na yung ating biyahe. At muli po, sasamantalahin ko ang pagkakataon upang magpasalamat muli sa inyo na patuloy na sumusuporta, nanonood, at dun sa mga nag-subscribe ng aking YouTube channel. Inuulit ko po, kayo po ang nagsisilbing inspirasyon sa akin kung bakit patuloy ko pong ginagawa ito. Maraming salamat pong muli sa inyong lahat. At magmula po dito sa Lucban Quezon, Kamay ni Hesus, unlock